is Lent? Okay lang kayo, ha? Bago natin pag-usapan ang Lent, ang title is Lenten Hope for Pilgrims. Now, ang ating parokya ay may araw-araw na aktibidad tungkol sa Jubilee Cross. Para mas malalim yung ating activity ng Jubilee Cross, papaliwanag ko yung Pilgrims of Hope, bakit may cross sa harapan sa ating logo ng Pilgrims of Hope. Tingnan nyo, ha? Previous page, Chad. Yan. Jubilee 2025. Tapos, yung apat na tao, and then yung cross bent, and then nakalagay, Pilgrims of Hope. Para ma-connect natin ito mamaya regarding Quaresma. Next page, please. Lapit natin. Para-paraan lang yan, eh. Yan. Meron kayong processional cross? Processional cross meron kayo? All together, please. Pilgrim, sabay-sabay. Dati-rate, every 50 years. Can you imagine, kung 50 years yun, sabihin, yun ang una't dulo mo. Kasi hindi ka abot ng 100. In all practicality, pagka-jubilee na every 50 years, yan, katuwa ka naman, para kang obispo sa pisngi mo. Yan, pakihawak. Yan, thank you bro, thank you. What's your name? Lens. Lens? Magpapari ka. Di po. Lens, tanda mo, pag magpapari ka, masarap magpari kasi maraming libre. Pagkasama mo si Father Emart, si serve ka, di ba? Kinakain ni Father Emart, kinakain mo rin. Pari ka. Tapos papayat ka. Palaban si Lens. Thank you, Lens. Thank you. Okay. So going back, if this 50 years, that means I can only have one in my lifetime. Now, si Pope Francis made it every 25 years so that I can have at least 2 Jubilee year na maranasan ko. At least, kung dumating yun, halimbawa, say, I am 10 years old, then next will be 35 ako, then next will be 55 ako, pwede pa. Kumabot pa ako ng 80, baka pwede pa ako doon. Kaya, every 25 years. Next page, please. All together. To share the faith and hope with others, especially during a time when the world is experiencing suffering from war, poverty, climate change, and the COVID-19 pandemic. So in other words, binabalangkas yung pinagdaan natin for the past 3 to 4 decades, including yung pandemic. Tingnan nyo, Father, yung sinasabing climate change, saan ka pa? First time na naranasan natin, in 1 week time, last year, August yata or September, in 1 week time, 3 typhoons. Saan ka pa? Naalala nyo? Sa isang linggo, bagyong dumaan sa atin. Hindi lang yon. Yung akala natin malakas na ondoy,
ng flood na yon, yung volume ng tubig, iba yung lakas ng volume ng tubig nung Christine. Iba na ngayon ang klima. Yung climate change. Maniwala ka sa hindi. Sa US, nakakaranas sila sobrang init. At ngayon sa Canada, sa Toronto, sobrang lamig, nasa more than 15 degrees, minus 15 degrees centigrade. Kaya nga itong Pilgrims of Hope, ito pinanggagalingan yan. Yung war, Ukraine tsaka Russia, poverty. Sa totoo lang pansinin nyo, ang poverty natin, asing grabe. Nung panahon ni Cory, ang mahirap, nakakain pa ng galunggong. Ang laylayan, kumakain pa ng galunggong. Ngayon, kahit basura, kinakain na. Pangalawa, observation pwede ba ako dito, Fat, tumayo? Para makita ko yung dulo. Ate, pag merong laway na tumalsik sa'yo, holy water yon, pag sign of the cross ka. Okay. Tingnan mo para mapurbahan ko sa inyo. Grabe yung nangyayari sa atin. Imagine sa poverty, dati-rati, ang mayaman, meron na silang apartment, kotse, tapos ang mahirap, may galunggong. Ngayon, ang mahirap, basura kinakain. Ang mayaman, naka-BMW at saka sports car. Yung sa akin, 32 years old na sa akin, 32, ako gumagawa. Out of my poverty, ako lang. Kasi, in short, grabe yung gap na mayaman tsaka mahirap. Imagine, tignan niyo sa harapan ko, may mahirap sa kilay. Dito, mayaman. Grabe, di ba? Kamukha nun. Yun nasa harapan kong dalang kakulay pula. Merong sobrang liwanag. Bro, huwag ka mag-alala. Meron kakakambal doon sa dulo. Mga lay minister. Alam niyo po ba ang hirap kasama ng mga yan sa picture taking? Ask me why. Against the light. Ngayon, next page please. All together. The Jubilee year will begin on Christmas Eve 2024 when Pope Francis opens the Holy Door of St. Peter's Basilica and end on January 6, 2026 when the Holy Door closes. The year will include pilgrimages, missions, and other events. Now, papaliwanag natin kung ano ang ibig sabihin ng logo. Next page, please. Yan. The logo for the 2025 Jubilee year features 4 figures embracing each other, representing humanity coming together from around the world. Sample. Mami. Yan. Alex. Yan. Pagilid. Neil, alam mo, nakaligtas ka na. Ito kasarapan. Tignan nyo, pag magkatabi sila, Mami, mukha ka lang K-12. Tapos, isa pang paliwanag, dito ka.
Yan. Ngayon, kamukha nun, yan, yan. Okay? Tapos, Jubilee Cross. Para makita nyo, kasi nga, launching to next week, bukas, ng Jubilee Cross, pagbisita sa mga simbahan. Para makita ko ano ibig sabihin. Now, representing humanity coming together around the world. Kaya apat sila kasi from 4 corners of the world. Kaya apat. At kita nga magkakasama sila. In other words, ito simbolo ng harmony. And harmony means relationship. Next page. The figure altogether. Yan. Okay, ulat. Alam niyo yung K? Yung K? A lang alam nyo. Yung K, alam nyo? Kulangot. K. Yan. Okay. Now, tignan nyo ito pala yung cross, symbol of faith and hope. Next page, please. Tignan nyo. Basahin natin The cross is bent down towards humanity and the lower part of the cross elongated and turned into an anchor which symbolizes hope. So itong cross na ito, pabend ng ganon. Ibig sabihin, tingnan nyo baliktad para makita nila. Baliktad, doon tayo sa harap. Neil. Mami, parang ang hawak mo, nakahawak ka sa building. Okay. Tingnan nyo So yung cross, nagbe-bend ng ganyan. Ibig sabihin yan, yung cross ni Jesus bends towards humanity. Kumbaga, niyayakap ni Jesus ang sangkatauhan. Again the cross bent down towards humanity. And the lower part of the cross is elongated and turned into an anchor which symbolizes hope. Yun po yung anchor. Ang tanong, bakit merong anchor? Hindi butter, anchor. Next page, please. The logo also includes rough waves and the figures to symbolize that life's pilgrimage is not always smooth. Kaya pala may anchor, sa ilalim ay mayroong mga waves. Sabihin, we are not always stable. Kahit tapat tayo ay na kay Lord, we don't become problem-free. Ulitin ko, kahit tayo malapit kay Lord, kay Jesus, we don't become problem-free. Lagi may waves, and these waves will symbolize instability. So yung being unstable, bahagi ng buhay yan. Mga kayong mga bata, isa sa mga instability nyo, pag may nambubuli. Yes or no? Okay. It's not always smooth. Okay? Kaya dapat, kahit pa malaking waves na ganyan, kailangan naka-anchor ka. At sinong anchor mo? Si Jesus. Next page, please. Pope Francis stated in his February 2022 letter announcing the Jubilee 2025, we must fan the flame of hope that has been given us and help everyone to gain new strength and certainty by looking to the future with an open spirit and trusting heart and far-sighted vision. Mean to say, 2 years ago pa pala ginawa ni Pope Francis itong pag-iisip na ito. At nakita niya, the church should have that kind of pangahawakan as our hope. Now,
briefly, H, okay. Sa Biblical Apostolate, ako nagsuggest ng acronym together with the Philippine Bible Society. H is harmony. Harmony is relationship. Number 1, kay God, and number 2, with each other. O, openness. Ang openness na yon ay wala kang judgment na sarado ka. Hindi. Open ka for understanding. Open ka for God's blessings. Open ka sa mga corrections sa'yo. Bukas ang loob mo. And this could be your rough waves. Pero open ka pa rin tanggapin yan. At pag open ka sa ganon, then you become at peace. Payapa ka. Don't forget, ang peace in the Bible means shalom. Shalom, spell shalom. S-H-A-L-O-M. It means peace. Spell peace. At ang peace pala ay hindi lang kapayapaan. Ang peace is also being one piece. P-I-E-C-E. So pagka we are one as harmony, we are open, then we achieve peace. Naghihikab. Hawa-hawa yung mami. Huwag ka magalala. Okay lang yan. And last, empowerment. Empowerment is, kapag naramdaman mo ang kapayapaan, you share this peace to others because you are empowered by the cross of Jesus. So, si Lord ang ating empowerment. Now, tomorrow, we'll start Jubilee Cross. Suggestion. Bring your family. What time is Jubilee Cross, Father? What time? And welcome Mass at 10. Bring your family. Ang feeling mo parang ganito. And tell your family, H, harmony, O, openness, P, peace, and E, empowered. So yung mga bata, alam nila, silang susunod. Uting ko, sila ang susunod. Make it your journey. We call that journey pilgrimage. We are pilgrims. So tawag pilgrimage. Generic ang tawag journey. Specific ang tawag pilgrimage. Now, kung ganito ating pilgrims of hope, palapakan natin sila. Yan. Pwede ibalik. Tignan nyo. Iba-ibang hugis nila, kaya nga sila pinili. Mami, papakita kung bakit ganito kayo pinili. Tignan nyo. Bakit ko sila piniling ganito? Iba-iba ang lahi nila. Ito, Shih Tzu. Ito, Siberian. Doberman. Ito, Askal. Ask me why! Kalbo, Askalbo. Okay, palapan natin sila. Thank you. Ngayon, kung ganing yung sinasabi nating hope as pilgrims, nakita nyo hope as pilgrims, bakit ang title is Lenten Hope? Lagay mo sa title, Lenten Hope. This time, we talk about Lent. What is Lent?
para malaman nyo kung bakit tatawagin ko ang aking kasambahay. Napakaganda. At tawagin ko muna para makilala nyo ang aking kasambahay. Mean! Oh, kasambahay ko. Tamo ha? Yung aking kasambahay ay meron 3 letter M. Kaya siya minahal ni Neil. Meron siya 3 letter M. Maganda. Eee. Mabait. Eee. MU. MU. Ano po yun? Madaling utuin. Ah! Ayun. Mayan, tinawagan ako ng kapitbahay ko, si Aling Balbakwa. May pinapahiram sa akin kasi napansin niya yung ginagamit ko ay masyadong luma. Pakikuha kay Aling Balbakwa yung kalderong pinapahiram sa akin. Ganyo, pag tumatakbo, may kasamang lindol. So, ito, papakita natin bakit bent. Yan. Talagang MU ka talaga, katuwa. Bakit ka na-in-love kay Neil? Mabait po. Ako yun. Galing utuin din. Kakatuwa. Thank you, Mayan. Salamat. Para ba si Mayan? Alam niyo ba apelido ni Neil? Neil Cutter. Di itong kaldero piniram sa akin ni Aling Balbakwa, yung kapitbahay ko. Ngayon, ginamit ko siya for 2 months. Yung kaldero. Okay? Tanong! Magpabipi ka. Tanong! In what condition ibabalik ko ang kaldero kay Aling Balbakwa? Ibabalik ko siya after 2 months of using this every day. In what condition ibabalik ko itong kaldero kay Aling Balbakwa? In what condition? Neil. Dapat malinis. Yes or no? Yes or no? Ano pa? Dapat? May laman. Yung nagsabi ng may laman, ibig sabihin, KPM. Ang nagsabi ng may laman, ibig sabihin, KPM. Ano ko nung KPM? Palmox. Okay, may laman. Ano pa? Ha? Kompleto yung sabihin, hindi sira. Maayos. So, ilagay natin ha. Kailangan may laman. Malinis, maayos, may laman. Kaya, ibabalik ko sa may-ari. Ask me why. Pinahiram lang ako eh. At pag sinabi pinahiram, ibig sabihin, lent. Lent. Past tense ng lend. Pinahiram lang ang ating buhay. At kung pinahiram ito, babawiin din ng Diyos. Kaya pala, pag tayo ay naghihingalo na,
Ang tawag sa Tagalog, pinawian ng buhay. Ask me why. Pinahiram lang eh. Lent. Tandaan mo to. Point number 1. It is lent to us. Not us, not we borrowed, but lent. Because in all reality, pag sinabing borrowed, tayo ang nanghiram, wala naman tayong kamuang-muang nung tayo nagkabuhay, wala tayong kamuang-muang. Borrowed, tayo manghihiram. Sabi, may alam ka na. Hindi. Pinanganak tayo sa mundong ito, wala tayong kaalam-alam. So it cannot be said, borrowed. It is just lent. Second, my life, your life, were not given. They were just lent. Again, your life, my life, were not given. Ask me why? Kasi kung given, ako na ang may-ari. At pag ako may-ari, I can do anything I want. Kasi ako na may-ari eh. My life, your life, were just lent. Pinahiram lang. Ngayon, kung pinahiram ng ganon sa atin, bago tayo bawian ng buhay, dapat malinis. At yung malinis na yun, ibig sabihin nun, yung cleansing ng ating pagkatao. Kaya pala pag Kwaresma, panahon ng kumpisal. And experience God's love for us. Tignan natin yung responsorial psalm nung Ash Wednesday. Responsorial psalm. All together. So focus, God is merciful. At tayong lahat, pahiram na buhay sa atin, nadumihan natin. At ang number 1 dumi natin bilang pahiram sa atin ng Diyos, yung ating buhay, kasalanan. Kaya, papakita ko sa inyo kung ano ibig sabihin ng paglilinis. Yan. Broken na. When God created us, Book of Genesis, He gave us body. Yung plastic. At yung plastic na yon is our body. God gave us soul. Yung soul na yon, yung shape ng bote. 3, God gave us spirit. Bro, yung tubig. Yan. Yun. Ito nga yung spirit. Kung ito yung spirit, kumpleto tayo. Body, soul, and spirit. At sabi pa ni St. Paul to the Ephesians chapter 1, verse 5. Before the world began, God intended man to be holy and blameless. Kaya talagang design natin mga tao na pinahiram sa atin, holy and blameless. Banal at walang bahid dungis. Yun ang ginawa kay Adan at kay Eva.
banal at walang bahid dungis. Before the world began, God intended man to be holy and blameless. Kaya lang, si Eva at si Adan, sabi ni God sa kanilang, o sige, magmamasyal kayo dyan, you can go anywhere except in the middle of the garden. Sabi ng dalawa, yes Lord, okay lang po kami. One day, itong si Adan, naghahabol ng usa. Si Eva, naghahabol ng paru-paro. At habang siya naghahabol ng paru-paro, hindi alam ni Eva, napunta siya sa middle of the garden. At may tumatawag, Eva! Eva! Ha, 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 ha. Hinahanap ni Eva kung sino tumatawag sa kanya. Tapos, sa isang puno, may nakita siya isang ahas. Ikaw ba tumatawag sa akin? Sabi nung ahas, ako nga. Eh bakit mo ko tinatawag? Sabi naman nung ulupong, kainin mo to. Sarap to. At pag kinain mo ito, magiging parang Diyos ka. Yun ang pagkakasabi, you'll be like God's. Maging parang Diyos ka. Analyzein mo. Si Eva at si Adan ay tao. Nung tinanggap ni Eva yung alok ng ahas, ibig sabihin, gusto ni Eva being like God to have more. Hindi siya kontento sa kanyang pagiging tao. Gusto niya pa maging Diyos. Ibig sabihin noon, ang kasalanan is rooted in selfishness. Lahat ng kasalanan ay nagsimula sa pagiging sakim, selfish. Analyze mo magiging parang Diyos ka. P.S. Sabihin nyo sa inyong mga born again na kaibigan nyo, hindi natin Diyos-Diyosan yung mga na-estatwang yan. Si Mama Mary, hindi. Ang tunay na Diyos-Diyosan ay sarili mo out of selfishness. Ginagawa mo silang bilang Diyos. Yun ang kasalanan. Kaya, dahil yun ang kasalanan, pakikuha nga yan, ito ang simbolo ng kasalanan. Ito si Eva. Simulang dumumi yung pagkatao ni Eva. Now, tell me, examples. Ano ang samples ng kasalanan sa isip? Ano pa? Gluttony. Marites. Sorry, mas maganda. MRT. MRT. Marites. Ano pa? Kasalanan sa gawa. Kasalanan sa gawa. Pagnanakaw. What a big word. Mas maganda, pangungupit. Ask me why? Kasi may mga maids na ngungupit sa pitaka na mister. Lalo pa, pag magbabayad na sa Shopee tsaka sa Lazada. Nakaka-relate to. Last Monday, ang sarap mag-Shopee tsaka Lazada. Ask me why? 3-3 free shipping last Monday. Father? Ha? Okay. Ano pang kasalanan sa gawa? Yung dapat gawin, hindi mo ginawa.
Okay. Kasalanan sa salita. Pagmumura. Bisa ako, nasa ano po ako nasa Quezon Parish. Ang tapat namin ay isang barangay. Imagine yung mga bata naglalaro. At pag naglalaro, mga bata, saan natutunan yun? Sa mga magulang nila. So ito ngayon yung naging kasalanan ni Eva at ni Adan. Don't forget, yung tukso, dumating kay Eva by herself. Siya lang. Hindi kasama si Adan. Kung hihimayin mo yung gospel, yung book of Genesis, si Eva ang kausap nung ahas. Si Eva ang nagtukso kay Adan. O tukso, layuan mo ako. Kaya nga si Eva nanukso kay Adan. Don't forget, pag nilagay mo yan sa gospel where Jesus had fasting, praying for this 40 nights, lumapit sa kanya ang devil. Ask me why. When there's isolation, don't forget, when there's isolation, temptation begins. Si Eva was tempted, isolated. Jesus was tempted, isolated. Kaya nga mga Mrs. PS, kahit na pa anong galit mo sa asawa mo, talk to him. Pag hindi mo siya kakausapin, ina-isolate mo siya. At pag in-isolate mo siya, ay nako! Paghahanap siya ng ibang partner niya. Mas malaki ang tukso sa mister mo pagka hindi mo kakausapin. Misi sa aming mga pare, pag may mga pare na humihiwalay, kadalasan, hindi naman lahat, yon ang palabas ng pagkapare. Kaya nga importante, don't isolate each other. Ngayon, nung si Eva ay nagkasala, at saka si Adan, ito na nangyari sa tao. Tandaan niya, before the world began, God intended man to be holy and blameless. At sinabi din doon, there will be a woman who will crush the head of the serpent. Sabi sa book of Genesis, there will be a woman who will crush the head of the serpent. For us Catholics, that woman is Mama Mary. There will be a woman who will crush the head of the serpent. Kaya nga po yung mahal na poon ni Mama Mary sa Legion of Mary, merong ahas sa kanyang paanan. Sa ating Catholics, si Mama Mary yun. Sa mga born again, yung woman na yun is their church. Honestly, I don't find it logical. Imagine, doon pala magka-crash ang head pag church na. Paano nung nando si Jesus, hindi niya pa na-crash yung head? Nung panahon ni Jesus, doon pa lang sa church. Diba sequence? Si Jesus muna, Holy Spirit, tapos church. Yung church, doon pa lang na-crash yung head. Di wala nangyari sa time ni Jesus at ni Holy Spirit. Sa atin, sa panahon ni panahon ni Mama Mary. Si Mama Mary, Jesus, Holy Spirit, the church. Si Mama Mary, ang katumbas. So to say, kaharap ni Eva. Kaya pala, spell Eva. Spell it backwards. Ave Maria. At that day, Mama Mary, Angel Gabriel appeared to her. You'll be the mother of the Most High.
And to cut the story short, sabi ni Ma'am Mary, "Behold, the handmaid of the Lord, be done to me according to your word." At dahil doon, nagsimula si Jesus sa kanyang sinapupunan, the holy water place. Ito si Jesus. Don't forget, without Mama Mary, there is no Jesus. Without Jesus, there is no salvation. Alam nyo, lately na-realize ko, bakit daw tayo mga Catholics, we go to Mama Mary daw, tapos then to Jesus. Isang pare, nagsabi sa akin, si God the Father, dumamo na kay Mama Mary bago naging Jesus. Sense. Ulitin ko, si God the Father, hindi nag-straight sa kanyang anak. Ginamit si Mama Mary to bear Jesus in her womb. Besides, honestly, we don't pray to Mama Mary. We pray with Mama Mary, and Mama Mary prays for us. We don't pray to Mama Mary. We only pray to God. And Mama Mary prays with us and prays for us. Example, ito si Alex. Father, please pray for mga ano sa aking ministry sa diocese. Please pray for me. Please pray for my family. He's asking me to pray for him and his family. Tanong, if he asks me to pray for him, is he praying to me? Is he praying to me? Hindi. He's just asking me to pray for him and to pray with him. Kaya as we ask Mama Mary to pray for us, to pray with him, pray with her, we don't pray to Mama Mary. We only pray to God. Don't forget, bago naging Jesus, si God, ginamit muna si Mama Mary for Jesus. Don't forget, without Jesus, there is no salvation. Yes or no? Yes or no? And without Mama Mary, there is no Jesus. Gamitin niya sa mga kaibigan born again. Sabi mo sa kanya, bro, naniniwala ka ba? Without Jesus, there's no salvation? Yes. Naniniwala ka ba? Without Mama Mary, there's no Jesus. Hindi ka sasagot. At dahil doon, si Jesus was conceived in her womb. At eto tayo. Every time we pray, every time we serve the Lord, every time every go for Jubilee Cross. Tandaan nyo, before the world began, God intended man to be holy and blameless. So yun ang sinasabing malinis. Ito pa. Kailan ulit itong black. Kapag na kay Jesus ka na, mga mga altar servers, don't forget, habang nag-serve kayo kay Lord, nakalimutan, kahit na pa
mahirap ang klase, assignment, at may nambubuli sa inyo. Kakalimutan, pagkasama mo si Jesus, ito ang problema natin sa buhay araw-araw, including sakit mo. Pero pagka kay Jesus ka na, tignan niya maigi. Kaya importante, kasama mo dapat si Jesus. Now, kasama sa paglilinis, suggestion lang. Do you have your kumpisalang bayan? Kailan, Father, meron? April 9. April 9. Suggestion ng Father. Don't call it kumpisalang bayan. Call it pista ng kapatawaran. Suggestion lang. Honestly, every time I talk ako sa Lent at saka sa Advent, every time meron akong talk na ganon, tinatanong ko lagi ang mga tao, meron bang kumpisalang bayan? Yes. Sinasuggest ko lagi, don't call it kumpisalang bayan. Call it pista ng kapatawaran. For all those years, for more than 5 years, sinasuggest ko yan. Ngayon, Father, ako po'y parish administrator ng Santo Niño de Villago Quasi Parish sa Diocese of Cubao. Ginawa ko yan first time last year, Lent at saka Advent. Ginawa naming pista ng kapatawaran. Ito nangyari. Sa isang side, nandun yung mga pare, ipapakumpisal. Pakilagay nga. Yan. Isang side. Ginawa ko yun sa Santo Niño de Villago. First time, last year. Pagkatapos ng penitent, halimbawa, okay, Alex, halimbawa, say, isang lalaki doon. Sasalubong ni Alex muna. Tayo isang lalaki doon. Tayo. Halimbawa, punta mo Alex. Alex, halimbawa, ay member ng LD, W? LNW. Halimbawa, pick up mo si bro. Si bro. Okay. Tapos natin mo rito. Dalawang, halimbawa, lalaki, babae. So pag ang penitent ay lalaki, kunin mo siya. Yan, salubungin mo yan. Sasalubungin ni Alex at isa pang member ng lay minister of the word. Dadalhin dito, may mga kneelers sa harapan. Yan. Is led at the altar, lulod ka luhod, bro. Tapos, isa pang lalaki, bro. Ang instruction ko, ilalagay yung kamay, sasayad doon sa balikat. Tapos, si Alex, magbe-pray over sa kanya, paparinig niya yung prayer. At ang template, pasalamat. Lord, maraming salamat kay brother. Nakapagkumpisal siya. Salamat, Lord God, sa iyong awa, napatawad mo siya. So, may mga 2 minutes, paparinig ni Alex yung panalangin niya sa penitent. After ma-pray, tatayo ngayon, prayed over and welcome back. Tatayo ngayon si bro. Yayakapin ni Alex, welcome back bro. Yakapin mo. Tapos, dadalhin sa kabila, sasalubungin ng MBG, dyan, may tables, may kainan. Pakilagay nga, penitent is invited to feast with the community. Like the prodigal son. Dadalhin mo doon, tapos yung MBG halimbawa ang assign, magkikwento, bro, ano experience mo? The penitent is invited to feast with the community, like the prodigal son. Next page, please. Alam niyo po, nag-iiyakan yung aming mga parishioners.
Father, may nag-comment, isang pari nagpakumpisal. Arlong, gandang ginawa mo rito. Kasi pag kumpisal ang bayan, ang busy lang mga pare. Dito, pati altar servers, pag ang nagkumpisal ay bata, ay pray over altar servers. Nakita ko buong parokya busy. Habang merong pista ng kapatawaran. Suggestion lang. Palapakan natin ating mga demo. Thank you po. Thank you. A joyful experience of God's love in our parish. Suggestion lang. Father, baka pag ito ay so to say, meaningful, you can suggest this title, Pista ng Kapatawaran, to the diocese. I've been preaching about this for more than 5 years. First time kong ginawa as parish administrator last year. It was so good. Ang image, prodigal son. Kaya dapat malinis. Now, pangalawa, dapat maayos. Pakilagay nga yung gospel mo, gospel. Ito yung gospel last Sunday. Binanggit din kanina ni Father Vanny. Kaya ito ko sa almsgiving, prayer, at saka fasting. Basahin sabay-sabay. O sinong ritong lector? Ha? O sige. Ayan ka. Papabasa natin gospel last Wednesday. Ash Wednesday. Ano nga pala bro, araw yung Ash Wednesday? Parang Miyerkules po yata. Isip ka pa, joke. Tingnan nyo, para maalala nyo Ash Wednesday, okay? Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Pag-ingatan ninyo na huwag maging pakitang tao lamang ang paggawa ninyo ng mabuti. Kapag ganyan ang ginawa ninyo, wala kayong matatamong gantimpala buhat sa inyong Ama nasa langit. Kaya nga, kapag naglilimos ka, huwag mo nang ipagmaingay ito, katulad ng ginagawa ng mga mapagpaimbabaw doon sa sinagoga at sa mga lansangan. Ginagawa nila ito upang purihin sila ng mga tao. Sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kung naglilimos ka, huwag mo nang ipalam ito kahit sa iyong pinakamatalik na kaibigan upang malihim ang iyong paglilimos at gagantihan ka ng iyong amang nakakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim. At kapag nananalangin kayo, huwag kayong tumulad sa mga mapagpaimbabaw. Mahilig silang manalangin ng patayo sa mga sinagoga at sa mga panulukang daan upang makita ng mga tao. Sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kapag mananalangin ka, pumasok ka sa iyong silid at isara mo ang pinto. Saka ka manalangin sa iyong amang hindi mo nakikita at gagantihin ka ng iyong amang nakakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim. Kapag nag-aayuno kayo, huwag kayong magmukhang malungkot tulad ng mga mapagpaimbabaw. Hindi sila nag-aayos upang malaman ng mga tao na sila'y nag-aayuno. Sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Kapag ikaw ay nag-aayuno, mag-ayos ka ng buhok, maghilamos upang huwag mapansin ng mga tao na nag-aayuno ka. Ang iyong amang hindi mo nakikita, ang siya lamang nakakaalam nito. Siya na nakakikita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim ang gaganti sa iyo."
ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon Hesus Kristo. So, tatlo po yung binibigay. Honestly, last Monday ko, 2 days before Ash Wednesday, nag-liturgical Bible study kami. I realized, yung almsgiving is me towards others. Yung prayer is me towards God. Yung fasting, it's me towards myself. Tingko, ang almsgiving is me towards others. Ang prayer is me towards God. Ang fasting is me towards myself. Ngayon, kanina, ang topic ay dapat ang kaldero ay malinis. Honestly, narealize ko, dalawa pa lang steps ang reconciliation with God. 2 steps. Step 1 is to say sorry. Step 2 is babawi. Is bawi. Think ko, sorry, the next, babawi. Ibig sabihin, halimbawa, may kasalanan kay Ate Ninfa. Ate Ninfa, sorry ah. Okay lang, Fads, okay lang. Napatawad na kita. Thank you, Ate Ninfa. Babawi ako. Doon ka na-realize, kumpleto pala kapag ka-reconciliation, sorry, and bawi. At yung bawi na yon ay nakalagay sa gospel last Sunday. Number 1, bilang pambawi mo is you towards others. Yung almsgiving, babawi ka. Anong pwedeng gawin sa almsgiving? Alam ng marami, pagka almsgiving, limos, pera-pera, tulong, financial, almsgiving. Yes or no? Yes or no? Alam yung pinakamagandang limos? Na hindi binibili ng pera? Yung positivity. Again, your positivity ang isang pinakamagandang limos sa kapwa-tao. Can you imagine? Negative ka. Pagod ka. Maghapon ka na sa trabaho. Tapos uuwi ka. Na traffic ka pa. Pag uwi mo, gutom ka na, lalapit ngayon yung anak mo. Kukay na, Mama, huwag ka na maingit dyan! Pagod ako eh! Pagod ako! Totoo lang. Meron kang dahilan kasi pagod ka naman eh. Pero sayang, dahil negative ka, yung anak mo tatakbo. Hindi nalalapit sa'yo. Nilalapit. Tandaan mo, pag hindi komportable ang mga anak mo sa'yo, dahil negative ka, ay nako, iba ang comfort zone nila. At yung mga batang hindi komportable sa pamilya niya, ay nako, yan ang nag-aasawa na maaga. Marami nakaka-relate. Kasi marami nag-aasawa ito maaga. At hindi lang yon, yung nag-asawa na maaga, yan ang hindi nakatapos ng pag-aaral nila. Kasi hindi sila komportable sa mga magulang kasi masyado silang negative sa kanila. Isa pa, pag masyado kang negative sa asawa mo, ay nako,
Pagkahanap ng iba yan. Sa totoo lang, okay lang nga sana kung yung mister mo, ang comfort zone niya ay si Kuya Al. Okay lang kung si Kuya Al ang kanyang comfort zone. Alam ko sino si Kuya Al? Alfonso. At maganda niyan, laging inuman gabi, hapon, tanghali. L-I-G-H-T. Laging inuman gabi, hapon, tanghali. Light. Alfonso Light. Sa totoo lang, okay lang kung ganun yung comfort zone ng asawa mo, mister mo. Eh kung makakita ng iba, patay kang bata ka. Alam nyo, kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang magandang almsgiving, positivity, begin with a smile. Pag nakasmile ka, minamagnet mo yung anak mo sa'yo. Ako, pagod ako. Maniwala ka sa hindi. Nung Friday lang last week, 8:30, nagmisa ako sa Belo, Trinoma. 11 o'clock, nagmisa ako sa Patay, sa St. Peter's, Quezon City. 12 noon, diretso na ako ng Tanawan, Batangas. Ako lang nag-drive. 5 p.m., nasa Taal, Basilia ako, nagmisa ako ng healing mass. 11 p.m., papunta na ako ng Tagaytay, doon ako natulog. Ganon ako. Pero ako lagi nakangiti. Hindi ko pinapakitang pagod ako. Honestly. Kasi apektado ang mga taong nasa harapan ko pag ako lagi nakasimangot. Ang pinakamagandang almsgiving nyo, hindi yung material, yung positivity mo. Amen! Amen! Yun ang pambawi mo para maging maayos ka sa buhay mo. Babawi ka sa almsgiving, having positivity. Number 2, prayer. Sa prayer, babawi ka. Suggestion lang. Parishioners, don't go to Mass out of obligation. Again, don't go because you were obliged. Ask me why. Kasi kulang sa pagmamahal ang napipilitan. Suggestion lang. Bawi. Go to Mass out of gratitude kay Lord. Out of pasasalamat. Lord, maraming salamat. Kaya ang misa is called Eucharist. And Eucharist means pasalamat. Kaya nga, mag-level up tayo ng ating motivation ng layunin natin sa buhay. Pag-go to Mass, level up. Dati-dati, sisimba ka kasi obligado ka. But this time, level up! Sisimba ka out of utang na loob kay Lord, all the blessings you receive for that week. Mas maraming blessing. Don't forget, level up, bawi, Lord, maraming salamat. Ask me why. Because anyone who thinks, thanks. Anyone who thinks, thanks. Example, pag kayo ay pag kayo kumakain, hindi nagdasal, bless, O Lord, this gift you're about to receive, hindi ka nag-iisip. Ask me why. Because anyone who thinks, thanks. Suggestion, bago kumain, magpasalamat muna kay Lord. Bless us, O Lord, this gift you're about to receive. Narilas ka din, Father, the word bless or house blessing or blessing is also synonymous to thanksgiving.
Nung si Jesus, nagpakain ng 5,000 kalalakihan, not counting women and children, ang pagkakasabi, He took the bread, looking up to heaven, pronounced the blessing, broke the bread, gave it to His disciples. Sa ibang translation, the same passage, He took the bread, looking up to heaven, gave thanks, broke the bread, gave it to the disciples. Mean to say, giving thanks and pronouncing the blessing are one and the same. Kaya pag sinabing, bless, O Lord, sabi, we give you thanks, O Lord, for we're about to receive. Yung pala, ibig sabihin na, bless us, O Lord. Ibig sabihin, ulitin ko ha, we give you thanks, O Lord. Yun yung mga nag-iisip. Bawi. PS, suggestion din. As a family, after, in the name of the Father, Son, Holy Spirit, Amen. As a family, after making the sign of the cross, hold each other's hands. At yung bunso, bless us, O Lord, this time gift, which have about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Hawak kamay. Maniwala kasi hindi. Kung gagawin niyo sa Jollibee o sa ibang restaurant at naghahawak kayo ng kamay after signing of the cross, titignan kayo ng mga tao, wow, sana all. Yes or no? Suggestion lang. Lalo pa, yung mga apo nyo, bawi, pagsiserve, mga altar servers. Bawi. Pag kayo ni-receive ng communion, suggestion lang. Focus. Karamihan ng mga altar servers na nakilala ko, hindi nakafocus pagka magre-receive ng communion. Altar servers, bawi. Para maging maayos tayo sa harapan ni Jesus. Third, fasting. Ang fasting tungkol sa pagkain kadalasan. Ako, ang mami ko ay diabetic. Ibang kapatid ko, mataas ang sugar. Ako, Father, 4 years na ako hindi kumakain ng kanin. Bumaba ang sugar ko. Pero pagkasama ko si Ate Nympha, tumataas ang sugar ko. Ask me why! Na masyadong sweet sa akin. Pero honestly, nakatulong yung wala akong kanin for 4 years. Last week, nagpa-check up ako, Father, normal ang sugar ko. Can you imagine, kung wala akong rice, ayaw kumain ng ice cream. Imagine, may rice ka na, may ice cream ka pa, patay kang bata ka, taas ang sugar mo. Kayang kumain ng dessert kasi wala naman akong rice eh. Don't forget, ako, dati-rati, half cup or 1 cup. Depende sa ulam na kaharap, lalo ko ito'y masarap. Tamo, may rhyme pa. Half cup or 1 cup. Depende sa ulam na kaharap, lalo pag ito'y masarap. Kaya suggestion ko, mas madali, wala na lang. Ang fasting is all about pleasure. So anything that pleases you, iwanan niyo muna. P.S. Hindi lang tungkol sa food ang fasting. Suggestion lang ha, kasama sa fasting ninyo, hindi gagamit ang cellphone habang kumakain. Huwag gumamit ng cellphone habang kumakain. Ask me why! Kasi pag inalaw mo yung mga anak mo ng cellphone, ang mundo nila ay hindi nasa bahay mo. Ang mundo nila nasa social media. Maniwala kasi hindi. Kumakain ako bro. One time, yellow cab. Habang hindi ko order ko,
mag-asawa, must be about late 30s, anak, must be about 10 years old, maniwala ka habang kumakain ng pizza nila. Silang tatlo, hindi nag-uusap. Hindi magaling yung tatay nila. Isang fasting, kailangan walang cellphone habang kumakain. Nung panahon natin, wala tayong cellphone noon. Pakikintay ng radyo. Yes or no? Pagkatapos kumain ng tanghalian, ay, pupunta ka sa kapitbahay na mayaman, may television, nado kami sa window, manood kami ng student canteen. Yun ang buhay namin noon. Kaya yung bonding magkakapatid, mas malapit. Unlike mga bro, ngayon, kanya-kanyang cellphone. Kung ganun yon, then, yun yung ating bawi. With this, because you don't have much time, isang pambawi natin, itong next gagawin natin, magkakaroon tayo ng short adoration sa Blessed Sacrament. So, at ilalatag, Brother Neil, Richard, count a short adoration. Papaliwanag sa inyo bakit mayroong kulay puti na cloth. We will begin our short session. Papaliwanag ko, isang pambawi natin kay Lord, itong gagawin natin. We can sing. Meanwhile, we'll get Jesus sa likod. Please kneel. Lights off, please.
Let's have a short moment of silence, about 5 minutes. Talk to Jesus. Pwede ka mag-sorry. Pwede ka magsabi, Lord, babawi ako. Yung buhay natin ay pinahiram lang. Ibabalik natin sa Kanya, malinis at maayos. Mag-sorry tayo at babawi to make up of all our faults sa tao, sa Diyos, at sa sarili natin. Please take your seats. You can turn on the lights. As you turn on the lights, with Jesus in front of us, I'll give you examples, images of healing, kasama sa pambawi natin, para lahat ay gumaling. First image of healing. These images ay pagpapatira pa. At pagpapatira pa symbolizes humility. Next page. Ako nang babasa. There was a woman afflicted with hemorrhages for 12 years. She had suffered greatly at the hands of many doctors and had spent all that she had. Yet, she was not helped, but only grew worse. She had heard about Jesus and came up behind him in the crowd and touched his cloak. And she said, "If I but touch his clothes, I shall be cured." Immediately her flow of blood dried up. She felt in her body that she was healed of her affliction. Jesus, aware at once that power had gone out from him, turned around in the crowd and asked, "Who has touched my clothes?" But the disciples said to him, "You see how the crowd is pressing upon you, and yet you ask, 'Who touched me?'" And he looked around to see who had done it. The woman, realizing what had happened to her, approached in fear and trembling. She fell down before Jesus and told him the whole truth. And then he said to her, "Daughter, your faith has saved you. Go in peace and be cured of your affliction." The gospel of the Lord. See Jesus going to that direction. Ganun direction ni Jesus, papunta roon. And he was going to the place of Jairus. Si Jairus, isang officer, ang anak ng 12 years old ay mamamatay. And he asked Jesus to heal his daughter. Imagine nyo as Jesus walking with Jairus, apostles, a large crowd behind Jesus and the apostles. Madami mas bisigod, there hundreds. Ang dami. Kasi marami ng followers si Jesus. Marami na siya. And they went to get that direction. Si girl, bleeding for 12 years. Maniwala kasi hindi. She spent all her money, naubos na lahat,
Ibig na gumaling, she grew worse. But alam niya, Jesus can heal her. One day, must be about 8 o'clock in the morning, while Jesus, Jairus, apostles, the crowd, going to that direction, itong babae, papunta ng palengke. At habang siya papunta ng palengke, uy, ang daming tao. Sis, bakit ang daming tao? She said, Mare, si Jesus nandyan. Ha? Si Jesus nandyan? Mare, imagine nyo nasa likod yung babae, yung crowd nasa harapan. Yung babae, sabi nung babae, excuse me, makikiram po, excuse po, makikiram po, makikiram po, excuse po. Habang palapit sa likod, excuse po, makikiram po. Sa loob niya, if I touch His cloak, gagaling ako. Kaya nga, merong white cloth sa paanan ni Jesus. At yung babae, if I can just touch, numahipon niya yung cloak, uy, magaling na ako. My bleeding stopped. Magaling na ako. Siya lang, akala niya, ang nakakaalam sa nangyari sa kanya. Jesus stopped. Hinturing nasa likod niya. Pati mga apostles. Humarap ng ganon. Si girl, nandito. Si Jesus, tumitingin sa crowd. Who touched me? Sino humipo sa akin? Imagine mo si Peter said, Lord naman, nagbibiro ka yata ang dami-dami nakikipagsiksikan, tapos tatanungin nyo kung sino humipo sa inyo. Imagine mo, Jesus, still, sino humipo sa akin? Maybe Jesus would like to hear from that woman. And when the woman heard about this, imagine nyo yung babae fell at the feet of Jesus. Sa Tagalog, nagpatira pa, Lord, ako po yun, Lord, sorry po. Ako po yun, Lord, sorry po, sorry po. Ako po yun, Lord, ako po yun, Lord, sorry po, sorry po. And Jesus touched her, said, lifted her up. Daughter, your faith has saved you. Ano ibig sabihin? Kung may sakit ka, ipagpatira pa mo sa harapan ni Jesus. Kung may problema ka, pagpatira pa natin kay Jesus. Isang simbolo ng kagalingan, magpatira pa. Kaya ako, tinanggal ko ang aking sapatos para itong cloth na ito ay manatiling malinis. Second image. Next page, please, para madali. Image of thanksgiving from Gospel of St. Luke. As he continued his journey to Jerusalem, he traveled through Samaria and Galilee. As he was entering a village, 10 lepers met Jesus. They stood at a distance from him and raised their voice saying, Jesus, Master, have pity on us. And when he saw them, he said, Go, show yourself to the priests. As they were going, they were cleansed. And one of them, realizing he had been healed, returned, glorifying God in a loud voice, and he fell at the feet of Jesus and thanked him. He was a Samaritan. Next page. She said in reply, 10 were cleansed. Were they not? Where are the other 9? Has none but this foreigner returned to give thanks to God? Then he said to him, Stand up and go. Your faith has saved you. The gospel of the Lord. This time, image of thanksgiving. Anyone who thinks, thanks. Imagine mo, 10 lepers, ipon-ipon sila. Para silang positive COVID-19. Positive.
Hindi sila pwede mag-join ng kanilang pamilya. They were segregated. Kasi they got leprosy. At nakakahawa yun. Imagine 10 yung magkakasama sila. Jesus, passing by. Sabi, pare, tingnan mo yung pare yun. Pare, di ba si Jesus yun? Oo nga pare, si Jesus yun. So nung makita ng 10 si Jesus naglalakad, Jesus! Son of David! Have mercy on us! And Jesus stopped and said, Go! Magpakita sa mga saserdote. Sila maghuhusga kung pwede ka na mag-join ng family mo o hindi. Maniwala kasi hindi. Imagine mo, nung Martin go, show yourself to the priest. Yung mga 10 lepers, pare, may kamay na ako, pare. Uy, pare, may ilong na ako, pare. Bitaw, pasalamat na. Punta sa bahay. Sabi ng isa, hindi, balik tayo kay Lord. Pasalamat tayo. Hindi, uwi na kami. Imagine nyo, Doon ko na-realize, kahit gumaling sila doon, baka bumalik din yung sakit nila. Ask me why. Hindi sila nagpasalamat. And when Samaritan said, Lord, thank you po. Nagpatira pa, Lord, thank you po, Lord, thank you, Lord. And Jesus said, ask them, hindi ba 10 gumaling? Asa na 9? For me, personally, yon ang pinaka-nakakakonsyensyan tanong sa akin. Hindi ba 10 gumaling? Bakit ikaw lang bumalik? Di ba maraming answered prayers sa parokyang ito? Yung mga nag-abroad, nakakuha ng visa, nakapasa sa exam, bakit di sila bumalik? Hindi nag-iisip. Anyone who thinks, thanks. Ang tunay na gumaling, yung bumalik, nagpasalamat. Maniwala kasi hindi. Iba nag-abroad, nakapasa sa exam nila, may visa sila, interview, pasado sila, nagtrabaho sa Abu Dhabi, Dubai, tapos nung bumalik, may pasalubong sa pamilya, may pasalubong sa mga kaibigan, may party. Wala man lang pasalubong sa simbahan, kahit pag Thanksgiving Mass man lamang. Excuse me, hindi man nagpa-Thanksgiving Mass, pinag-iisip. Kaya, hindi sila gaanong nabasbasan. Kasi hindi nagpasalamat sa Diyos. Third image of forgiveness. Ano natin lahat ito? Yung prodigal son, nagpatira pa nung nagkasala siya. Alam natin, basta summarize ko na lang. Ito na yan. Tapos nagpatira pa sa harapan ng tatay. Niyakap ng tatay. Sayang, may akong video pero wala na akong time Niyakap. Tapos nag-celebrate sila. This is meant for reconciliation. Kaya nga maganda yung pista ng kapatawaran. After confession, yayakapin yung penitent. With this, let's put off the lights, please. Turn off the lights. Habang kumakanta ang ating choir ng mga songs, itong row 1, 2, 3, 4, and so on and so forth. So dahil mahaba ito, suggestion lang, off lights please. Pwedeng off na to, Dayan. Suggestion lang. Silence, kakanta saglit, kahit background music lang. Tapos, suggestion, yung row 1, row 2. Lahat, magmula doon, pwede rent occupy a place, magpatira pa. Tapos, lay ministers at saka lectors, suggestion po,
alalayan natin mga pag tumayo sila. Okay? Huwag yung isuot yung mga sinelas sapatos nyo, nakapaalan tayo para maramdaman natin. Okay? Music. Row 1, please. Patira pa. It's an act of surrender. Again, this is an image of healing, image of thanksgiving, image of forgiveness. You have just about 2 to 3 minutes. Surrender everything before the Lord now. Huwag mo na kitatayo unless I told you. Sige po. Lord Jesus, thank you po, thank you Lord. Pagkakataong ito na maging malinis at maayos kami sa harapan mo. Babawi kami Lord sa mga pagkakataong nagkasala kami. Babawi kami Lord. Sorry. Pagalingin mo Lord ang mga may sakit. At maraming salamat sa lahat ng biyaya. Sorry Lord, thank you po Lord Jesus. So those who want, pwede na kayong bawa. Kung feel nyo, pwede ka tumayo, you can stand. Pag may nakita yung bakante, just be honest with your feelings. Pagpatira pa, ask the Lord to heal you. Yung iba, mag-abang na lang kayo kung may bakante. Including that row, abang na lang kayo kung may bakante. Para madali tayo. And just be honest with your feelings. Surrender everything before the Lord now. Si Jesus ang nagpapagaling sa atin. Sabi niyo, Lord, babawi ako, Lord. Pagmulan, babawi ako. Ito aking maging pag-asa sa Kwaresma. Lenten hope. Pag-asa sa Kwaresma. It's an act of surrender. If you're free, you're
If you're okay, you may stand now. Do it for your family also, before Jesus. Do it for your family. Magpapatirpa symbolizes humility and surrender. Anyone else at the back? Anyone else? Yung gusto, do it for your family. Pag-abang na lang kayo sa gilid kung anong bakante. Abang lang kayo sa gilid. Maganda pa kayo, do it as a ministry. Sabay-sabay ka sa ministry. Yung mga bata gusto yung magpatirpa, you can do it for your family. Especially pag ang papa nyo ay malayo sa buhay nyo. Nasa abroad, do it for your papa. Before Jesus na. This is your opportunity to express your prayer between you and Jesus.
healing, thanksgiving, and forgiveness. Sabi, Lord, babawi ako, Lord. Sana itong pagpapatira pa ako is my expression ng pagbawi sa lahat ng kasalanan pagkukulong ko sa iyo. Lord, pagalangin niyo po kamukha sa bleeding woman ang mga may sakit ngayong gabing ito. Lord, bigyan mo ng direksyon ng mga bata na nagsiserve dito sa parokya. Lord, hiling namin sa iyo na sana matuto kami magpakumbaba sa ibang tao. Lord, sana maging close ang family nila, magmula sa mga magulang hanggang sa mga anak. Sana, Lord, yung mga magulang nila na nagkahiwalay, sana magkabalikan. Sana mapagpatawad sa isa't isa, Lord God. We surrender everything before you. Kayo nang bahala. But most of all, Lord, thank you for all the blessings. Thank you for giving me a chance, giving us a chance to serve you. Altar servers, lay minister, like the commentator, greeters, choir, in other ministries. Lord, thank you. Pinili mo kami kahit di kami karapat-dapat. Do it for your family. Or for someone na wala dito. Maybe nasa probinsya siya. Do it for that person. It's Jesus healing us. Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you for being with us. Thank you, Jesus. Thank you. And just be honest with your feelings. Do it for your ministry. Especially sa inyong mga ministry, meron mga misunderstanding, nagkakasama na loob. Do it as saying sorry to the Lord. Kung nakasakit tayo, Lord, sorry. Kung nasaktan ko ang kasama ko sa ministry. For wrong judgment, Lord God. Sorry. Panginoon, sa oras ito po,
na kami humihingi sa iyo ng kapatawaran. Ihiling po namin sa iyo, nabigyan mo kami ng lakas ng loob at ay ng katawan. Ting tapat kami sa pananampalataya sa iyo. Panginoon, sa oras na ito sa amin, paghingi ng kapatawaran. Nawa po, Panginoon, gabayan mo kami lahat na naririto ngayon sa iyong bahay dalangin. Panginoon, patawad, Panginoon, patawad. Patawad, Panginoon. Amen. Lord God, salamat sa mga biyayang binibigay niyo sa amin. Kahit kami hindi karapat-dapat. Salamat, Lord God, na pagkakataon na naparanas namin sa iyong harapan ang aming pagpapatira pa, kamukha ng ginawa ng bleeding woman, kamukha ng ginawa ng Samaritan na nagpasalamat sa iyo, kamukha ng ginawa, prodigal son, nagpatira pa sa harapan ng tatay niya. Thank you, Jesus, for these examples. Thank you, Lord. Kahit pa paano, ginagabay mo kami. Pasbasa mo, Lord God, the shrine of St. Clement, the parish. Pasbasa mo, Sina Father Aimer, Sina Father Vami. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for giving these priests to this parish. Thank you, Lord, for their guidance and their pastoral skills and their programs. Thank you, Jesus. Thank you, God. Maraming salamat po, Panginoon. Ninyong kakaloob sa aming lahat. Salamat po sa pagpapagaling mo sa aming mga karamdaman. Salamat po sa pagkakaloob mo sa amin ng buhay araw-araw. Last 5 minutes. Anyone else would like to say magpatira pa, symbolizing surrender, symbolizing an act of humility? Anyone else? This is a rare occasion expressing your faith, expressing your trust in the Lord. Bihira mangyari ito, as in bihira. This could also be expression of our commitment for the Jubilee Cross that we launch tomorrow. Last 4 minutes. Do it in Jesus' name. And do it for your family. Will be done before 10 o'clock.
Yung hindi pa nakapagpatira pa, please come forward. Mga altar servers, pray for your vocation. Baka the Lord is calling you to become priests. If you're enjoying serving the Lord, do it continually as priests. Paglingkuran ng Diocese ng Antipolo. In 3 minutes, we'll begin our benediction. Thank you, Lord Jesus. Lord, binigyan mo kami pagkakataon mag-sorry sa iyo. Sana sa darating na kumpisalan, pista ng kapatawaran, makapaglinis kami ng aming kanluwa at ang aming pagkatao. Tsaka kami babawi through almsgiving, through prayer, through fasting. Salamat, Panginoon. We may now sing. You have given them bread from heaven. Let us pray. God, you give us your Son Jesus for our salvation. You give us your Son Jesus to get healed, that we are forgiven, that we are sent to others to spread your love to this world.
yung biyaya mo, Panginoon, ang aming babaunin sa araw-araw naming buhay. Yung pag-ibig mo, Panginoon, ang aming magiging lakas sa gitna ng aming mga problema. Yung liwanag mo, Panginoon, ang aming magiging tanglaw sa gitna naming kadiliman. At yung kapayapaang dulot mo ay magiging kasaganaan namin sa gitna ng aming kabuktutan. God our Father, turuan mo kaming hindi susuko. Turuan mo kaming maging figurines of hope sa parokyang ito, sa Diocesan Shrine and Parish of St. Clement. Turuan mo kaming ipamalita sa ibang tao ang buhay namin ay babasbasan nyo. At ito aming pinararating sa inyo, Ama, sa dakilang Panginoon Jesus, na bubuhay tagahari, pagpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. Pagpala naman ang mga Panginoon Diyos. Purihin ang Diyos. Purihin ang kanyang santong ngalan. Purihin si Jesucristo, Diyos na totoo at tao namang totoo. Purihin ang ngalan ni Jesus. Purihin ang kanyang kamahal-mahalang puso. Purihin ang kanyang kamahal-mahalang dugo. Purihin si Jesucristo, Santisimo Sacramento sa altar. Purihin ng Espiritu Santo ang mga aliw. Purihin ang dakilang ina ng Diyos na si Maria Santissima. Purihin ang santa at di narungisang paglilihi sa Kanya. Purihin ang kanyang maluwalhating pag-akyat sa langit. Purihin ang ngalan ni Maria, Birhen at Ina. Purihin San Jose, kanyang kalinis-linisang esposo. At purihin ang Diyos sa kanyang mga anghel at sa kanyang mga santo.
Ngayon po ay pakinggan po natin ang mensahe ng ating pong rektor at kura paroko. So God is good all the time. Mga minamahal kong mga parishioners, habang tinatapos na natin ang ating pagninilay ngayong gabi, nais kong ipaalaala sa ating lahat na tayong mga manlalakbay sa mundong ito, mga peregrino na patungo sa isang mas mataas na layunin. Ang Kwaresma ay isang paalaala na sa ating paglalakbay, hindi tayo nag-iisa. Kasama natin ang Diyos, si Jesus, sa bawat hakbang, sa bawat pagsubok, sa bawat pag-asa. Ang tunay na paglalakbay ng pananampalataya ay hindi lamang tungkol sa pagdurusa o sakripisyo. Ito ay tungkol sa pagbabagong loob, sa paglalim ng ating relasyon sa Diyos, at sa pagbabahagi ng pag-ibig niya sa iba. Ang ating mga pagsubok ay hindi tanda ng pagkatalo, kundi paanyaya upang lumapit sa Kanya at magtiwala na may liwanag sa dulo ng bawat dilim. Kaya't hamon ko sa bawat isa sa inyo at sa ating lahat, huwag tayong manatili lamang sa pagsisisi. Umusad tayo tungo sa tunay na pagbabago. Huwag tayong matakot maging daluyan ng pag-asa sa ating pamilya, sa ating dambana at parokya, at sa ating komunidad. Tularan natin si Kristo, hindi lamang sa pagdurusa, kundi sa Kanyang walang hanggang pagmamahal at pagkilos para sa kapwa. Mga kapatid, sa pagtatapos ng ating pagninilay, huwag nating hayaang matapos din ang ating paglalakbay ng pagbabalik loob. Patuloy nating ipamuhay ang pag-asa ng Kwaresma hanggang tayo makarating sa kaganapan ng Kanyang muling pagkabuhay, na sa araw-araw tayo nagiging instrumento ng Diyos ng kagalingan at pagpapatawad. At sa huli, tunay na tayo nagpapasalamat sa lahat ng mga pagpapalang ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoong Diyos. Maraming salamat at naway pagpalain tayo ng Panginoon sa ating paglalakbay. Magandang gabi po sa inyong lahat. Thank you po, Father Amard. Ngayon naman po ay ang pagbibigay ng pagkilala sa ating pong Recollection Master ngayong gabi. Tinatawagan po ang ating PPC President, Kuya Jess Pajardo, kasama po ang ating Rektor, si Father Amard. Babasahin ko lang po ang citation. Certificate of Appreciation. This certificate is presented to Reverend Father Arlo Bernardo S. Yap, SBD, in recognition of your unwavering dedication, compassion, and love for the faith, shared as the guest speaker during the Lenten recollection with the theme, Lenten Hope for Pilgrims. Your words of hope and reflection during the season of Lent have served as a light and guide to each of us, reminding us of the importance of prayer, reflection, and faith as we journey as pilgrims of God. Through your sharing of wisdom and blessings, we have gained a deeper understanding of reflection and hope in the midst of our trials. Your message has empowered and strengthened our faith. But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Isaiah 40:31. Given on the 7th day of March 2025 at the Diocesan Shrine and Parish of St. Clement, ang Honor Rizal, signed, Ronnie Lencismean Santiago, MELB Coordinator,
Brother Jesus Seriaco Pajardo, PPC President, and our Rector and Parish Priest, Very Reverend Father Peter Imarisi Balatbat. Ay po. Maraming salamat po sa lahat. Maraming salamat po sa ating choir, El Shaddai, sa ating po MBG, sa ating po mga Yes. Mayan! Mayan! Ay, balik mo ng kaldero sa may-ari kay Aling Balbakwa. Malinis. Maayos. May laman. At yan ang ibig sabihin ng pahiram Kwaresma. Again, maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag po muna aalis, magpipicture lang po ang sokom sa harap. Diyan na lang po kayo sa pwesto nyo. Magpipicture po sa harap, dito po lahat tumingin. Ayan. Tikit-tikit na lang po kayo sa gitna, ayan. Para po makuha lahat. Picture po muna, dito po muna tayo sa sokom. Sa sokom po muna tayo. Pwede pong lumapit sa gitna para po makita. Compress po, if kaya. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bukas po, huwag po kakalimutan, pagsalubong po sa ating Jubilee Cross, magkita-kita po tayo sa Rainbow Village.